Paano yung galit? Paano yung galit? Paano yung galit, anak ko? Sige nga. Paano yung galit? Sige nga, pakita mo nga. No! Pangit. Lambot. Ano, love you? No! Ha! Baho, boss. Pangit pa eh. Ikaw baho. Ikaw baho. Naingat ka. Valdez. No! No? No! No? No, ah? Palo kita. Gusto mo? Gusto mo palo? Paluin kita. Bayad. Daddy. Gatas. Gatas? Oh, sige ma'am, titimpla si mami. Diyan na sa harap kasi sa likod kami bang ano.